we've been featuring musicians from our previous season and episodes. And there's another one today. In this episode, we will be with a pianist, a member of a choir, and a digital music arranger from Macabebe, who started his journey from the influence of his father through Widow or listening to music. Join us as we explore, learn, and improve with Mr. Roland Fabros Jr. here in Sensei, their skills and talents. My name is Roland C. Fabres Jr. and I'm from Macabebe, Pampanga at ako po yung isa sa mga members ng Mater Dei Music Ministry. As a musician, nag-start ako when I was 10 years old. Naging part kasi ng Couples for Christ, yung organization yun sa Macabebe din. Yung dad ko, yung mom ko. Then, yung dad ko kasi talaga, musician talaga siya. Tumutugtog talaga siya sa labas at sa loob ng simbahan. And yun, syempre, tinuruan din niya ako. Then, natuto ako ng basic chords, ganyan. Then, after that, nung lumalaki ako, nag-grow din yung interest ko sa music. Kaya yun, parang I tried to learn more music and practice more. Nagturo din ako for a year. Yan, nagtry ako magturo. Then, nag-work din ako sa office company. Ganun. And aside from that, syempre, sideline. Existing yung sideline ko sa music. Ano po yung turning point na nag-decide po kayo na tuloy-tuloy po yung musical career? It's because I love music talaga. Yun nga, kahit na iniwan ko twice yung music, binalikan pa rin ako ng music and binalikan ko rin syempre. So doon talaga yung passion ko. Doon ko nakikita yung sarili ko sa music. And yun nga, doon ko rin nakikita yung sarili ko to share na meron ako doon sa mga tao na gustong matuto. You mentioned po na nag-freelance po kayo sa music. Ano po yung ginagawa niyo po as a freelancer? Yun, considered as freelancing ginagawa kasi nagtuturo ako ng piano lessons. Then, nagkaroon din ako ng online projects, ang digital music production ng tawag doon, yung gagawa ka lang ng music through using computer and just a small equipment ng mga musical instruments. Ayun, online lang siya. Kaya, yun, yung sa mga kakaibang field na part pa rin ng music. Yung pinaka ko talaga main is sa piano ako unang natuto. Then, natuto na rin ako sa guitar kasi nga may guitar din sa bahay. Then, drums. Nagkaroon din kasi kami ng drums. Bass guitar also. And ngayon, nagkaroon din ako ng violin. Ngayon, yun naman yung pinag-aaralan ko ngayon. Self-study lang naman and yun nga, basic pa lang ako. Did you attend formal lessons po sa music? Hindi. Ang tinuro lang ng daddy ko is papakinggan mo lang yung music. Tinuro din niya sa akin yung tinatawag nilang family chords. Just pakinggan mo lang yung yung pattern niya. Then yun, pag alam mo na yung key, tinatawag nilang key of. For example, key of C, yan. So, sunod-sunod na siya. Yung mga relations ng mga chords is nabubuo mo na. Pattern ang tawag doon. Hindi nga ako dumaan sa formal lessons kasi walang school sa lugar namin. And alam ko mag-aaral ka pa lang sa Manila. So, hindi ako nagkaroon ng opportunities. Pero nagkaroon naman ako ng opportunity to self-study. How about the other members of the family po? Do they also play musical instruments? Nung yung dad ko kasi bumuo nun siya ng music ministry.
sa Couples for Christ, kaso walang tutugtog, walang aspirant na tutugtog sa banda kasi banda yun eh. So yung ang ginawa niya, tinry niya yung mga kapatid ko. Sama na ako doon. Ayun, yung ate ko, drummer, yung isa bass, yung isa si daddy ko yung sa guitar siya. Distortion yung specific instrument. Then ako yung sa piano. Tapos yun nga, ngayon nag-focus sila sa other field. Ako lang yung naiwan sa music. Siguro dahil yan, passion ko rin talaga yung music. So in-embrace ko and doon ko nakikita yung sarili. How about pag-produce po ng digital music? Nag-aral din po ba kayo or paano niyo po natutunan? Ang digital music kasi kailangan kahit papano computer literate ka. And yun nga, yung digital kasi is more on using devices on computer. Sa computer yan. Then natutunan ko siya through syempre mga video tutorials na nakikita ko dun sa mga platform na ginagamit, which is kasi may mga specified platforms yan or applications. Siyempre video tutorials, tapos dapat familiar ka rin kung paano mag-function yung mga instruments and so on. Do you have any styles or signatures po sa pag-produce niyo po ng music? Wala naman. Ang ginagawa ko, sinusundan ko lang yung gusto ng client and yung mood na gusto ng client. And yung paggawa ng style is nagdidepende din ako sa specified music. For example, kung anong genre yan, susundin ko lang. Or kung ano yung setting ng content, susundin ko lang siya. So, wala naman so far. For more Limang Siglo videos, you can visit our social media accounts. How about what makes your work different from other musicians as digital arranger po? Kumbaga, paano mas maganda sa tingin niyo yung gawa niyo? Ako naman, yung difference lang, syempre pag musician ka, lalabas ka, tutugtog ka sa ibang lugar, then, magpe-perform ka lang or magsaserve sa simbahan. Sa digital naman, pwedeng sa bahay ka lang or sa office kasi nga doon pa lang sa digital music production pwede mo nang i-produce yung music sa computer lang. Yun ang advantage. And yun nga, yung mga instruments na instead of yung mga realistic instruments like drums, bass, kailangan mo yun. Dito naman, you don't need na kasi meron ng tinatawag na virtual instruments na nasa program na ng computer. Then, all you have to do is to have natawag nilang MIDI controller. Yung keyboard siya na maliit, tapos nakakonect naka-mount doon sa computer. Then, yung magpo-produce na ng virtual instruments is yung mismong platform. Tapos yun, pag nabuo na, pwede mo siyang i-render, magiging MP3 file. And so on, magiging finished product. And what were your memorable experiences po as a musician? So yun, yung memorable experience ko is yung naging part ako ng team sa Limang Siglo. Yung mga background music na pinapagawa nila, most of them, yun, memorable sa akin yung kasi, yun, actually, that's the first time na gumawa ko ng mga music na nabigyan ng exposure. Then, memorable din sa pag-produce ko ng background music and also -1 sa mga nagpapagawa, ganun. Wala, parang hobby lang siya. Then, another memorable experience is nagigig ako sa ibang events. Like sa kasal, then sa birthdays yan, yung mga events na yan, simpleng events. Also, minsan, invited ako sa mga kakilala. Yan, tumutugtog ako. How about some Mater Dei music ministry? What were your memorable experience with them? Ayun, yung memorable experience ko sa kanila is kasi before, ang
ang nagiging basis ko lang para mag-practice at matuto ng kanta is by ear. So sa Matter Day, kakaibang experience to kasi nga doon ako na-encourage at nag-start matutong magbasa ng notes, yung mga pyesa. Doon ko nakita yung importance pala ng pagbabasa ng score sheets kasi doon mo makukuha yung mga exact na arrangement, yung tono. Pag video or pakikinggan mo lang, minsan hindi eksakto yun. And another experience sa Matter Day is yung na-invite kami sa ibang lugar. Na-invite kami sa mga special events like hangad and sa mga JMM. And na-experience ko rin yung pagkakaroon yung mga concert, mga mini concert muna yan sa Matter Day. Dahil sila nakapag-produce sila nakapag-organize sila ng ng klaseng kakaibang event. How about this time po? Saan po nagsiserve yung Matter Day Music Ministry? Nung pagdating ko sa Matter Day, nagsiserve na sila talaga sa Santo Rosario, Macabebe. Santo Rosario Chapel sa Macabebe and sa Macabebe mismo, sa San Nicolas Church, Macabebe. Then yun, habang tumatagal, na-invite kami sa Colgante Apalit. Yan. Tapos, sabay Pag-ibig din sa Telebastagan San Fernando, Pampanga. What are the things that must considered po to be a member of a choir or a musician po? Sa choir naman, hindi naman kailangan magaling ka. Kahit marunong ka lang, okay na yan. And kasi, di ba, sa choir naman, pwede ma-develop yan through practice and training. Sa naman, matitrain ka na once na pumasok ka na sa choir. And syempre, kailangan din yung commitment. If you really want to be part of a choir, syempre, yung commitment na yon is malaking factor para matuto ka and mag-improve ka talaga as choir member. Yan. Do you think learning music po is important? Yeah, important ang music. Una-una kasi, ang music ay bahagi rin ng art. Kaya art of expression din siya. And music is also important as part of recreation. So recreation, syempre, para may creativity activities din yung community sa simbahan. Specifically sa simbahan. Music is important sa pagsaserve. Sa pagsaserve kasi yun kasi yung highest form of prayer, yung music daw. What are the tips that you can give po sa mga future musicians or aspiring musicians? Okay. So first, of course, mahalin mo yung music. And pag minahal mo yung music, mahalin mo rin kung paano matuto sa music, of course, sa pagtugtog or sa pagkanta. Be inspired also sa mga taong magagaling tumugtog at kumanta at nakikita nyo sa simbahan. For more Limang Siglo videos, you can visit our social media accounts. Can you share the life lessons that you have learned as a musician or as a part of the Matter Day Music Ministry? Yun, ang life lesson na natutunan ko sa music is starting sa pagsaserve kasi. So sa pagsaserve kasi, natutunan kong mag-serve dahil sa music. Kasi nga mahal mo yung music. So napamahal ka na rin sa pagsaserve sa simbahan. And then, natuto rin akong mag-build ng friends kasi kapag nagsaserve ka through music also, mabibuild mo rin yung mga taong nasa community. You build friends also. Tapos, natutunan ko rin yung one thing important in music is ang pag-serve is part of prayer also. And prayer leads to community. Masyadong malalim kasi. Pero yun nga, ang natutunan ko, ang life lessons ko
sa pagko-choir is to stay in faith with God kasi nga yung music ang naging instrument or naging passage ko upang mapalapit ako lalo sa faith ng buhay yun. So for those who want to look for original background music or original music arrangement, just look for my Facebook account and look also for the page of Matter Day Music Ministry. We have so many dreams, but only a few can reach their destination. Yes, we have so many dreams, and we are ready to embrace that challenge to make them happen. Because if there is something we want, nothing could hinder it from becoming true. Thank you for joining us in this Sensei episode with Mr. Roland Fabras Jr. May this episode be filled with encouragement to explore, learn, and improve. Because life is a continuous learning process. This is Sensei Season 2, Their Skills and Talents.